Ano yung importante na pinag-big din? Yung importante pinag-big din, saan halay? Saan halay ni? Ito yung pinag-big din.
May yun ako. Kung may yung visa. Yung kuma na. Bawal ka. Okay ko wala.
Okay po talaga ako. Kahit sino sasabihin. Tayo ba din yun? Ang dua. Hindi ko nga yun. Botang ina mo. Take ba kayo itong kanta? Gaya ano? Oh, tangina mo. Matalas dos pa sana dito. DJ. Sala, malik no. Alas 6 na. This is 20.
Siya yun. Yan, nag-chip. Naton? Rock. Ano pa papalit ka? Print? Color? Hindi, mapaprint. Cellphone? Ano na lang? Ikat mo naman sa may ano, naman mo na ikat sa may pinto. Kapit ko po. Oh, tatawa. Nasa ralay lang. Wala sa Facebook siya. Ganun ako. Alam. Ay, basta kami sir, sa kumain ko, sumanggi. Nilatak ako. Roma. Parot, madam sa anggiray. May live ka. Parang butla ako sa Yo! Anong pangalan nito? Barbate. Yun na ba yun? Yun na ba? Racing na.
O pintawan. Alam mo, ayun. Ayun, madam. Ito ko, color na. Dali mo mo kay Ami ko. Kasi mo na kaya ba? Ipilin ko. Oh, Ayan. ano ka naman doon? Diba, kalungkot ko. Oh. Asto! Ayun na, ikaw. Ayun ang kontrabida. Kontrabida sa spa. So, ang pinakamakukumasin kasi asto. So, ha? Nakuha niya man sa nanay ko. Siyempre, sinapin siya ng kanya. Nakuha niya man nanay ko. Sa naiya. Hindi mo ito ito. Wala ko pinaiba ka din. Binayan ako. Hindi ako tawag dito. Diba? Ito ito. Gagawin nila. Pero ako, tulog na sa. Oo. Pero, kasi hindi ako magtubang. Yung mga hindi magtubang.
sa may asta. Ano na yan? Ay, siya sa naman pala dahil pinakabanta. Ano na ako? Ano daw? Gusto niya nga yung magiging ano? So, may ano ba ba, jacket? O, wizard king. Natukan man. Ay na ano? Natukan. Nani ligat na siya. At puro pa may kategory. Vertical, ano? Diba? Wala ka rin sa kayo ano, paano? Ayan, so, kada ang dulo. Then yun. One. Pero, iganda ako kung tinanggal ka ng awa. Play. Ako rin din na naalala sa pati. Ako yung parang naalala. Yung palit din. Ako ang makawat kasi. Natawa na siya. May sabi ko na wala. Ano, ito na wala ka. Ginawa naman ako na. Ah, sarang mga boss. Upload. Gopdos. Kaya bukas, ano ka man ang ganyan. Nakawat tayo. Red. Red. Ano red? Binakalit ko ni Kisha ng account mo. Sabi ni Kisha, binakalit Ang dati, ang ano. Ayan o. Sabi mo, Kisha? Ano ba ba on? Kisha. Happy days. Happy days. 1, 2, 3, Lugi ka doon. Lugi nga doon. Zero. Yung pa sa nabis ka doon. Hindi na sa nabis ka doon.
Baka nasa ng ano, no? Ng kabakal. Hindi ko alam kung ano. Anggora, ano? Sa bala-bala ako bubukol. Yan, harap ko. Sabing zero. Hanggang kita stage, like mo naman. Hindi ko. Ako yan ang maglaban ko. Ay, bako na yan. Kung may nag-research din. Yung online nag-research din. Hanggang sa stage. Yan, dito niyo mo yung music. Ano yung kung ano, ano. Yan. Ito natin. Ano? Ano po sabi? Bawa naman ako din. Nagalit ka na. Di ba yung makita? Ano kayo ba ba? Kuya pa na. Kaya TV nagad ko. Update. Kaya nakasama ko. Wala na ako sa pwesto. Alam mo kasi na. Yung one. Hindi ako nag-iito. Kaya lang tinarang. Kaya lang birthday mo. Ay, dear. May something na ron. Di ba ba tayo mo kayo? Sa tao. Ilan mo sa taas? Ilan mo sa taas? Magsika. Hindi. Kaya lang. Ay, hindi ka makahol. Taro. Hindi pa kayo sa naka-PPP. Yun nga daw. Wow. Naka-PPP ka daw. Naka-PPP na daw. Kunin mo. Yun na nagbibilang nakasuba ko.
Ano naman eh? Ano? Ikatulo, ano? Ikatulo. Ikatulo pa. Ay, pala na. Puro say. Ano na ba dito sa Sir Sage? Siyempre. Ayan ang password. Divide. Then ano? Kaming gawin kasi no? Ngayon na tawagin ko sa iyo delikate pa na totoo yan. Dino na no. Hindi mo nasip ko pero at naman kami nalapit din. Okay, wait na tayo. Sunod siya. Bakit ano? Oo, hindi magsabay. Kahit ano. Kaya nagsabay. Bakit kayo ibino? Kumawan tayo sa nasi. Bawal. Ha? Ang sukulit kayo. Hindi ko. Hindi ko. Ang sukulit pa. Mag-iwan. Sige, oo na. Hindi mo nabot. Oh, ano nagtaro dito? Record kita. Record kayo kung galing na. Hindi ako dahil.
Wala pa ito roon. Hindi. Ito roon. Ito. Hindi ko na nagawin. Ano ko ba Ay, ikaw pag-tip. May ano dyan? Ay, May Marta. yan. Yan. Hindi. Hindi. Hindi na Kaya mo yun. yan. Ano yun? Ay, ito eh. Dalawan mo, no? Ulit na talaga yan ay yun. Wow, to. Tapos na yan. Yeah. Utang may pati. Yun, sira mo din. Ano yun? Ayos na, di ba na yun? Ikaw na ha. Tagal niya. Yo. Diba na nga dito ba yung tipo? Ito na to, ito na rin. Yan o. Lagi na, start. Select the station. Mga pato. Bakal ka siya. Hinggang. Yan o. Ikaw nasa ano siya. Ano? Normal siya. Yan na yun. Hoy, mag-stay ko doon. Mayroon ba? Hindi ko ba? Yan, dinibili ako. Ulo, mabarig diyo. Una, oh. Mama, salam sila. Galang. Uy, hindi ko. Ito ay Uy, Mag-sting ka na sa ng fruit. Ay, pagkuli ka. Ayun yun. oh, Rose, patupado. Boom, headshot. Yung mga Aray. Maramat. Asaw. Pero ako kasi. Wala mo. Ngayon mga kang. Yung mga kang. Retribanta ka. Hindi, may ano ako. May mga account na akong na ano. Nagamit. Piling mo ka ako. Eh, so ano na-retrieve ng dati. May account pa ko. Kaya tulang, reporter, nagano. Hindi, hindi gina ano, nakaka-chim.
Likod, sige boy. Balon mo kung magalan mo yan. Okay. Tigilin mo maningin ko. Yes, tigilin ko.
Ay, yung ulo mo, pinapakain ng putilyo. Dari, okay na naman yung kumanta na akong hindi ka na. Kami lang, di ka nilipit. Ano yung pangaran? Ano ba ka na? Ilang pala? Ano yung inibas ka? Last year. Ano ba? Ano ba kita? Yung sabi ko lang yan. Okay, Dad? Yung Harapan. Ano? Happy kami dua. Yan, happy kami dua. Happy kami dua. Baka nung lamig yun. Ako nag-isip natin. Kasi sa Evan, ako. Kasalanan. Natrap naman. Si Boy. Lati rata pala. Ano Boy? Oh, ay. Anong mistake? Mistake? Tulog.
Tolo tantad. SS, tapos ASD, ASD, ASD. ano ko, SD. Wow. Oh, rumpo raw. Pero sa dularay. Ayun mo kayo. Mana na yun. Hello. Baka ito pala. Ano na ko naman? Ito nga, Ibe, ano ko ba siya na? Nananako naman na sa liwa. Ano doon? Puro dyan. Ngayon, ang GNS sila. Iba din sa yan. Hindi ha. Ilan tinawag sa Ito ka di ginagana. Nagtatanong mo na ba? Nagtatanong mo. Wala nga di ginagana. Pangalan. Tama. Pwede kayo mag-meet. Hindi na bawal ano yung di ba brother may giveaway. Ayun na din. Hindi pa tayo nag-giveaway. Sige ka na sa kuya. Sige. Oh, diyan. Ano ang braso na? Sige ka ba? Ano? Wait ka muna, mga boss. Oo, yun na. Dito pangalan ng Mac, inyo. Q, W, E. Ito, ang password na tulungan to, 3. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 3. Ako naman karang pangalan. UEW, UWER, TY, Wala mo na hindi ba? Yao, narinig niya nung ba? O, ano? Mainly? Ay, gusto ko yung check mo the map. Ano before na tulungan mo na.
Anong ba? Wala. Raji. Start na. Wala mo kami. Ay, get me to work. Ba't ang may bunga tayong tumayo? Hindi man kaya lang yun. Hindi may bunga. Oo, kaya ako. Dapat naman ba naman kinuha? Dapat kain. Oo. Pero ano ka, ano, magbuko? Burusi, hindi. Buto na ba? Bobo! Ito ano ba yung bibigyan mo kayo ng siguro? Butang lepa lang mga ay! Buto si ikaw sa sabi. Kami ito. Opo. Kamu ko. Sige. Sige, sa lagi. Ito lang ako. Ano yung bago ka? Goy, ito lang. Bubusi ako nga yun. Ruwa? Ayan. Yes, nagpira ng kalakutak ang wala ko sa mga libot. Ang mata ka, hindi mo inubutan siya. Nagmunta na bubuka mo. Ito,
Tuturas video! Ano? Ay, bakit yung... Lalay ko, oh, yabot ko. Pahito. Ganda, no? Kaya nga, hindi ko ganun sa mga kumayo. Ay, parang mo ba tayo? Ako ba naman? Ay, ako Hindi ko gumawa, yun o. Ano na? Ano niya? Hindi ko lang tayo nagkalaban niya. Oo, pag-init ko mo. Di ba nila ko, di ba? Huli ako! Huli ako! Ay, ito po ba? Ito ba? Ay, balik ko kayo.
Mali popcorn. Ano malipag niya? Parang, ay, double kill. Dinaigo! Wow!
Diba sila, di ba? Oo. Hindi mo kaya diba sila, di ba? Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Ayaw. Beka, ito sa mga.
Kami na muna ako. Oh, kami na muna ako. Ako ba, babalik na ako dito po ako. Hindi makakaya ako. Ako pala kayo. Ako mo yun ako. Hindi ko galit ako ba? Ay, wala na ba? Pati mo hindi ko galit sa ba? Si Patagla, ay, energy store. Ay, mabayang doon sila. Uy, balyo. Uy! Putang lahat, kuya. Uy, ako sa ay. Ano pa rin? Uy! Uy! Ano pa ba? Ayun na lang yan. Gusto mo dito? Yun, tabahan kayo. Ay! Good.
Wala namin yan. Ano talaga yan? Hindi ko magabay. Halat nila. Ay, galing sa pala. Nakakita ka na? Satu. Wala nakakita ka na. Ano pangalan? Ano pangalan? Okay na kami. Talaga, pero
Rambo bagay ninyo, Rambo bagay ninyo. Rambo. Ay, Rambo naman ito ayo. Sige, dito ko lang ito pa. Eh, pindutan na ka naman. Bata niya, dapat si Vlad Jay. Saga ano ka? Ano ka tulo? Bakit kaya nga, ikaw mo siya iswago ka. Yung mata pa mo siya na wala sa ulo. Dahil yung ano ba na sila? Ay, pagkuma, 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 ay mo na lang, hindi mo yung mga karin na hindi mo ito kasi yo, pag kita ko hindi yun. Hindi ba, hindi ba,
Yun, di na yun. Hindi yun. Nawala yun. Pitik-pitik sila yun. Pwede mo ba magsulong?
Mudah-mudahan pula basa. Yan mo rin nagdali yung buwan. Kapula mo nagdali.
Hindi ganyan. Okay. Sige. Ito pa. Motor, pinakamalaki yun. Visit na kami sa'yo. Wala na ito. Ano ba meron? Ano ba yun? Lord, Ano? jadi kamu yang ada kamu
Kung ilan may daan ang buhay. Bubuit naman. Wala lang may buhay. Kaya ganun na. Diba yung pala ko. Ama, kaya, gusto ko kayo kung gano'n. Yeah. Hindi ko ba? Aray. Tama. Kung ano sa 4,000. Hindi. Yan. Ito legendary oh. May legendary nga ni. Oo. Yun. Yun. May legendary nga. Ito mo. Ay, kami din sa legendary mo. Or the with night, eh. Hindi ako. Yan. Let's go mo. Pero wala nga kayo. Isa. May nadok mo, ano? Wala mo pala ka mo. Malam, eh. Go. No. Pero,
Pwede? Napahiya yun mo. Nasa try. Science, Bakal. Diba? Good. Hindi ako, pera. Ako man na. Hindi, yan ako. Wala, doon. Hindi ko pa naging hirap na tiyo. Pero sa tiyo. Buti ka. Ano ko ba na? Yan, ito. Kasi hindi ako sa lakas na. Magkaroon ka sa kanya. Ay, diyan ako. Ay, naku, namatay. Atay naman na.
ang yelo. Kuya. Yun, ang mga kawat. May, No stove. may niya. So, Ha? may, nahulog ka. Wala ka rin. Kasi, Okay, wala. Hindi ka na ako. ay, kaya ko na grabe. Jay. Jay, ginawa ko niyo. Oo. Suga. Suga. Sugan. Sugan. Sugan.
Pera kasi. Ikaw ba, nag-iyak ko ako mag-tawag ka ba? Tawag ka naman. Kaya ano, ako na ako napakapitaw. Nainip ka yan. Iyak ako na napakapitay ko. Ang pera ka, Jay. Jay, ako na ako napakapitay. Walang kaputo. Ay, sige. Uy, Basta yun. pinag-dosyo. Okay na, okay. Yun, yun. Nakakapagsuwa. Nadagdagan, magiging pa yun. Nawala na dati mo, bigla ko pa. Wala na eh. Wala na eh. Ako, Yung ayaw na maahan ako. Ito wala kami ito ako, guys. Okay. Kasi, Hindi ko ka na, call si Jay. okay, ito po tara, ha? Okay ba? Bro, okay man si number 1. tawag ko. Ayoko lang sa
Hindi na ako na. Yung pagmamahal ay Hindi ka naman kulang ng pagkakal ko, hindi niya garupan. Okay na daan. Magdaan sa Yan pa nagigil. Ayun. ako'y naglalaki. Pero, makali, ano? Kaya ganun mahilig ka, no? ano? Parang, Ano? Ano? Kubra? Kubra? Ha? Ay, t-shirt dito. sinasabot ko, eh. Ay, sige. Oh! Huwag kumaano ka pa doon.
nakapula na. Ay, kayo. Okay, mga kapatid, gusto ko sa mga naging pass, network. Pero hindi ko na nakakasyon po. Ito mo lang. Pinakakawal pa. Kaso, may nga balwa. Ito, return. Ika sabi ko, kawalan ako. Ito na nga yung resto. Diba na ako sage? Mali. Ako balwa. Sage na ba? Sage. For your information, you do not work. Ano work ito? Alas 9 de situaciones Julio 24 bakal na dito. Ang mali eh. Ano siya? Give me some one of these. Ang ano yan, wala lang. Sure, bro. Sure. Or mas kami, so, ako. Hindi na magpapara. Ano, buhay? Hindi naman naman niya akawa. Parang nalagan ako. Di alam ko siya. Yan, ano ka? Turning, kaya turning. Pero kung Wala ako, lang tayo, kung tayo sa patrol. Wala ito, ko. ito nga pala, apat. Pumunta ka na 5. Ano na? Ano? Dapat na boss, ito, doon na nagagalit ka. Turn mabay, ako mabay. Ako na mabay. 2, 3, 10. Sino ba wala ako? Okay. Kasi ka nakabayad. March, April, March. Okay. Ate dyan o. O yan o. Ano yung lahat ko kayo? Balik ang nanay pa iba dito. Kaya mag-buy dahil ito sa kayo. Sino ba? Wala ko dito. Hindi ka mag-vlog. Ano yun? Ay, magkano itong stay? 26, 25. Mall, no. Yung hindi naman. Kaya ano ko sa akin yan. Ano, birthday? Mga ka na ako. Ano? Mga balik ko na rin si Jinjilo. Tama ko sino? Ano na dyan o? Nakasama ka sa bayan.
Ulul, sigurado ka? Ay, bawal yung ka na masarap pala. Eh, ikaw ulit na eh. Sabi ko yung nakakalit dito ay. Ayun ka. Ano? Sa may Kati Lima. Sa ano, pasapag. Sabi na, kayo mo. Open. Opo. Meron na na. May dami ka kasi. Yun na nila. Baka magbayad ah. Kere. Ano na sa pamor? Pwede mo na ito. Hindi mo niya nagagana na ano doon nga. Kapit na sa phone. Ay, gusto. Hindi ko na ito. Nakadito. Ah, tapos may sa di na ito. Ano, ulo ba ka nung partner? Yung MP dyan, tapos itong Jared. Alam mo, dalawa yung hinahantay ni isang kalaw. Oh. Iisip ka na ng ano. Ano to? Sige na. Kaya, bukalit ka muna. Itong Jared na to. Ano to? Ano na ito? O itong dyan, ano pakinabang nito? Ito kaya mo. Ganun. Ano dalawa? Oo, tingnan mo nga yung recent matches mo. Tingnan mo kasi yung mga kasama niyo. Ano na?
Bali, hindi pa na rin kailangan ng isa. Hindi sa'yo itong yan. Ganon, sino gawa ko yung may part? Ilang lang mo ba? Isang laro. Isang laro. 1, 2, 3, 4, 5. Ibang laro. Saan laro? Ang laro ha. Ilang pang ano kayo? Ilang ba? Isa. Dalawa. Tatlo. 4. Ano lang po yung laro? Partner by partner. Diba hindi? Tignan mo na. Yan. Tignan mo ano mo yung partner by partner. Ano kayo rason mo? Ano yung rason mo sa akin? Ano yung rason mo? Hindi ka rin paalam kasi so, pag may gagawin din ako, hindi ka din ako magpapaalam para kasi alam ko kung alam. Oo, sige, ganyan na lang. Sige, ganyan na lang. Huwag mo magpapaalam ha. Talaga, sumukan mo nga eh. Hindi mo kaya. Anong gagawin mo? Hindi magpapaalam kasi alam di pa kaya. Di ba? Di ba yung nasawa ko na yun? Pag yung matulog, hindi ba kaya paalam? Ulit ko na mismo, papaalam na ako lagi, tapos ko lagi. Ulol, ano mo pa ako? Kasi may tawag ko siya, kapag na doon yung mga pinagsit sa mga ano naman siya yun? Sama kayo nung dyan, di ba? Alam niyo yun? Yung mga kayain. Kasi
Kaya ni Teresa, partner din sila ng ano. Ano nag-ano? Hindi kayong dalawa nun. Wala ka kay kuya. Kuya, wala mo siya yung sa kuya mo. Kaya sabi ko nga, pinakawan. Ako naman na dadawin kuya. Sabi ni kuya niya, parang mo kuya niya yung totoo. Sabi galing kuya, pinakawan. Eh, sponsor siya no? Oh, nakikita na. Tulog ka ba ya? Tulog ka. At, oh, ano lang sa pili, advantage na yun. Kaduki, no? Hindi, kaduki, ano ang Israel? Israel po na, so, maano na kayo? Next out na din. Next out na kayo. Ano lang kaya ako? Montero. Meron ka lang kaya ako? Ang hirap ng isip ng pangalan. Yung pangalan ko na lang. Yung sa ano, Shendo. Shendo na nga.
Or, gusto siya na yun. Ikaw? Para anong floating na yun. Ano nga yung gluten? Gusto siya nga. Okay, sanay lang ako ba? Sanay na ako. Bakit naglaro ka nito? Bakit ito parang may dual, ano, pistol? Ano meron dito pa? Right out. Ang yun na lang nito. Nabuksan. Ikaw din, bago na naman. Hindi ko nga alam kung ano ito eh. Makupunta ka, kaso mo. Baka mapapadaan mo. Kami, Ano, bilog, bago. Bago. ay, putang ina mo. Everyday. Simula ko ngayon lang, ayoko nang lang muna.
pangit yung para sa akin pangit. Kasi, ano yung laro ko pre? Ano yung laro ko pre? Yung laro ko pre, ano? Laro ko pre, ano yung laro ko? Coach L, ML, Crossfire. Ito tayo bababa. Ito na, bababa na tayo. Galaw, galaw. Balik mo ako pre ha. Mister, ang tanong ako pre, di ba ano, ay, papatanong lang ako sa sarili ko pala. Bakit daw ano, siya, ako nagkakita, hindi ko nga alam kung bakit. Ano daw kasi, ano daw, Try mo nga pa, punta mo yung mga duwin na ano, sa mapa. hindi ko alam, hindi ko alam, may nilalaro ko. Hindi, punta mo dyan sa'yo. Tapos, tingnan mo kung ano. Para magduduwi lang ka eh. Hindi ko alam ko. Duduwi ba yan o ano? Ano to? Battery? Bakit yung battery? Battery, ano battery? Sa kotse ba? Kotse. Ako, parang hindi ganun pa. Kuya, hindi mo magahala. Ang ina, ang bilis ng look ko ah. Handa. Buda, ay. Ang ina mo, ulul. Mga bago kayo gago. Sorry, sa ano ko. Si Mary Squad. Yes. Ingay ka. Tara pre, alis na tayo pre. There's better bro. Wala pang yan. Walang ano. Kala ko daw pang ganito bakit kulang. Bakit? Bawas yan, bawas. Sorry, yun daw. Just yun.
wala. Ano ba kami mo? Bakit kami lang? Ay, hindi pala. Saka pupunta tayo. Ah, siya, ano, makapamili ka. Sabi ka naman ako. Wow. Marami na ako marami na Ah, Okay man.
Alam ko ka. Wala mo. Bago alam ko Sa bahay. Rida niya bro. Pinsan niya pa. Vlog pa. Ay, sorry. ayan ako. Kailan na ba ito? Pasensya. Dagdagan pa siya. Nakadate na gano'n ka. Ilang yan? Ano kasi? Ano ko kasi dito? Ay, nasa ko siya. Tago ko. Ano naman? Masyado bro. Nakos pa yan. Kaya rin pala ganun. Hindi. Iyo, parang ay, Dalawa sila bro, dalawa. Oh shoot bro. sino yan? Ano pa yung gabi? Wala pa ang pistol. Ano? Kayo mo magaling. Oh, pistol. Ginagamit sila ako. Ano bro? Uwi na bro. Hindi. Ay, ano? Mayroon din yung mga Yung makatulog mo ka rin. Yan. Sumusunod na lang ako yung sa ano. Ang gulo. Pero masal. Bawag ka. Oh, hindi lang dito. Wala, wala nito. Oh, did you have crossfire? Okay. Oh, did you have crossfire? Oh, wala din. Mataas si Lilian. Si...
Uy, uy, uy. Uy, gago. Ayoko na. Okay. Eto, Jay. Yan ah. Nag-adapt na ako. Tingka. Ito na ako. 100 pa. Ah, 200. Ano, di ba gas? Yo. Yan, ito pa lang. Ako siya kayo na yun. Okay. Pasok lang talaga. Mga sa pabarigada sa Jay. yung balistagan kanya na ako. Oo. Kasi sa akong nakaraw. Saan? Kaya, Subilong. May. okay, hello? Ito. Nakuha mo. Napakpan mo din mo. Ano? Ano ka pa ba daw, no? Hindi na dyan pa. Wala ko. Hindi mo pala mag-aral ko. Uy! ay, start sabi siya ng palawan. Ay, start siya ng palawan. Yung sabi na po yung, no, sabi na, ay, nasan pala, tuloy-tuloy siya. Kailan din. Diba ka? Welcome to the, sabi.
Ibago na pala. Luna! Alam ko. 941. Nagada, nabaga kayo. Oo. Lapin mo.
Ako kung babae yung zero. Yeah.
Yan. Ang ganda nito. Dali na, oy. Ulol, mga bobo. Ang ina nyo, dalawa pa kayo ha. Iyak, gago. Ulol. Ulol, pinagsabay, sniper ng gamit. Ang ina mo, bobo. Bobo mo, gago. Bobo yung dalawa ha. Ano, iyak, iyak, ulol. Ulol. Iyak sa mama mo, tanga. Kalot mama mo. Ingay. Ganyan talaga. Mamatay, hindi niya. Ayun. Sakit par. Sakit par. Masakit. Ang ina mo. Nakakama dalawang beses. Hindi na kayo. Bulok. Sinasabi rin sa'yo, sige. Ay, kung pupa na. Ulul! Putang ina nyo, pake yun. Putang ina nyo, gogo, meron po. Nalisip ko yan. Nalisip ko yan. Lumapit ka dito, ulul, ikaw lumapit. Sabi na mo, nadisigidor ka, may pinapatay ang dalawa eh. Nalisip ka kami. Eh, putang ina. Ikaw ka. Ulul, pa kayo, dapa. Dapa, tangina mo. Ano, dapa? Tama mo. Uy. Ulul! Apat laban sa isa. Saka tiniyakin, tanga. Sama nyo lang, pati papa nyo. Parang gana-ganan ako. Yan sa game. Laro yun. Laro yun. Dapat gago. Yan naman po yun. Sabi mo taro. Ulo, yun na pa. Woo! Ulul. Ay, no.
Ang nice game, nice game. Ulul, walang nice game, bobo. Yung isang kasama, yung patay yung mga ako. Yung sila kasama, kami yung laro, mga bobo. Hindi. Paano na ako? Nadose. Ano ko sa Diyo? Ano ko sa sabi? Eh, 10:04. Ha? 10:04. 10:04. Alas 14 ako. Alas 14. Mapinsa ko. May mga pagsabi ko. Pero nga ba siya? Ulit ako to. Sato. Una, uti ka na. Wala ka. Ulit ka, ulit ako. Ayun na ako yun. Hindi na naman ka nito. Wala. Wala ko. bukang ina mo, ulit.
Bakit ka? Hindi. Ay po, tayo na mo, walang sayang. No? Katawan mo yung tama. So, kapatid pa mo ako sa kanila. Iya, bisa. Long time no play. But ka daw dito na box ko. Ha? Bot-bot. Dahil na sa Mawala na sa gatos. kung bakal. May mga sa gatos. Ito kasi mo. Tapos kung gusto ko sila, kapag may gusto ko sila. Makawat ito. Okay? Bukan mo dyan. Ano ba? Mawala na sa gatos. Wala sila rin. Oh, hindi naman sila. Pagkabi na ko lang sila. Sila dito. Kuya, tulo ko niyo. Oh,
Under the dito, mas na ano kami ng sa Yan. seriously. Sunod ang tingin ko ba, mali na po ito. Wala, okay ka silang dalawa. Check ako. Tawag ko, alam daw, pelikula. Then, Kapapakal ka. sige sabi sa iyo. Shit. Baba ka sa soccer field, kung tayo, takina mo ano. No. Tayo, takina mo, soccer field. Oo. Kung bumalang-alam mo eh. No? No? Kung bumalang-alam mo. Yun, papi. Ano? Ano tayo, soccer field. Kaya, hindi nang Punta, sabihan na siya. Ano na pera? Eskwela mo sa aga. Kung masyado, picture doon si Bakito. May eskwela nga din siya. Ito siya, ito sabihan sa mga nani. Kasi pag kumuro ang klase, Nawaran na siyang gato. Alis na siya to. Okay naman. Pero ito na kaya kung kayo. ayaw pa, sabi ko yun, ang mga mga kapatid ko.
May buwan lula ko. Pero ito sa pira ko baga, nagbala kong bubble pants. Tapos, Ikaw man sa nabi. nare-relate. Ikaw man sa nabi. Ito kayo pinagpalit na siya. Ha? Relate. Nandun siya. Tapos, yun na, pag ano ko, naging ano, tapos Ayun ka pa liwan talaga sira mo. dito na, pira ko. Hindi naman sa nagpaulit ito. Ha? Ayaw? Magpasi ka taga. Patisip ko naman sa nabili ng pira ko. Hindi naman kumahagal na. Minsan daw, mga kapit. Ipita ko yun sa Magbago ka nga eh. bakit ako po sa Pagpiti ko, wala na ako. Dahil doon ako. bibig lang niya ako. Pagpiti ko, wala na ako. Ha? Eh, kung ganun po daw sa ano yun? Magkagka na kaya nga, pati. Kapagod ako talaga magkakwarto so ano yung pinto na naman ako may kwarto siya sa gantong fight. Gusto ko ng position. Mga bago. Water Rex. Ano? Water Rex, ano? Mga bago. Water Rex. Explain. Oy, Bobo. Oy, Bobo. Tara. Oy, Bobo, water Rex. Bobo, water Rex. Oy, Bobo. Bobo, water Rex. Water Rex, oy, Bobo. Bobo, water Rex. Oo, kapag gusto niya water Rex, tara. Tara. Bobo. Explain, Bobo. Ang ilo. Water Rex, mga laban. Ano mo na yan? Wala, mahina na explain nyo pa. Mahina nila lang. Oo. Explain. Yan, wala. Explain. Explain. Ano tayo? Water Rex. Bobo. Bobo. Oo. Ano daw? Okay, more ago. Stop. Kumain ka sa araw. Ikaw ba yan? Explain. Explain. Wala ka siya man. Explain. Ito ka, putang nila mo.
hayop ka. Yeah. Nakaputa to, opo. Water. Dito ka din. Dito ka din. Wala. Meron! Ang pangin ng mga Explain, ang ginagawa mo tayo, Sige. Gago, ang ina mo. water. Hindi ka nalilight ka. Explain, ang sama na, ang ina mo. Love you, love you. Before, wait. Step. Diyan sa back. Ito na, kaya mo. Yan. Let's go. Ah! Akitin kita dyan, pakina mo, sige. Ano? Baba ka. Wala mo na ako, babe. Bobo, tangina mo, ulul. Iyak. Bobo. Gusto ko na ito. Try na. Ay, sarap na yun na, babe. Oh, mali. Sa A. Bridge. Kailan ka ba? Huli.
Nine. Diba? Ay, pakanya din sa pag. Dali nakabog pa nakabog pa. Yung ko ka naman sa... Wala ka. Next more kung para dito yung... Ito yung gagamit yung... Ay, haba. Video. Water, slide. You. Pwede na ba? Pwede na ba? Pwede yan lang, eh. Sa taas, sa taas, sa taas. Tapos, Ito na, pinagkangayos ka. bang! Ay, kanayos ka. Wala pa. Kapag bumalik naman. Sinigang mo ito tayo. Bubo. Sa water, ganda dito. May suwan. Slide, meron bro. Taas. Ito na. Ito mga tago dito. Hoy, baba, saro. Baba, saro. Patalo yung patrol match PF. Ako, ay. Ano, Regular games. regular game lang. Yun lang. Ganda din ako yun. Yun na nga niya, game. Game na ako. Ito pa. Ito na, bubulog ko nga. Game. Ay, sorry. Baba, wifi. Hello, bro. 2,000 sa lugaw. Ito pinaka-uniform. Tingnan mo ito. Paano yung ice, di ba? Ito mga ice coach. Ito na, slide. Araw. Kung na ground. Basahan. Okay, sir. Jagit ka! Araw, dahil na. Meron. Bisinda.
Madali ako. Talaga. Tangina mo. Malat ko. Yung putang ina mo. Tangina mo, di na lang ako gumalaw. Wala. Tinamaan. Ano? Ako mo ng PC mo. Tapos lupas na. Ano ka niya? Yari siya na po. Yan ang Pahinga ka ng kasama mo. Lumawiya ka na ako. Lumawa ng gusto ka. yung biro na ipapaganda ko pa. Habang sila ko. Hindi pa narin siya. Putang ina mo, ulo. Sago mo, putang ina mo. Ako magalit yan. Naman so ako yung dumugulin niya sa ako yung at abang. Ano po, itang ina mo, tago. Tago. Tago mo, tago eh. Tago eh. Bobo, itang ina mo. Tago. Ina mo ha. Tago ka. Tago. Isang kamuar. Nakakabilang. Ha? Nakakabilang pa eh. Bawa ka. Ilang ka muna. Isang mag-isang. Pwede ka na. 1-0. Para pumus na. Di pa pinumus mo mga bisa lang sa kapit. Yung complete Dami lang yan. may bag. Ano? Bisa din.
Guys, meron lang yun. Ay, puta ko na lumiko pa. Hindi ako dyan. Hindi ako para din. Hindi ko din ko kapanayin. Ay, hindi ko wala. Hey, dito na pa. Balik, natakayituran mo ako. Uy, bakit? Turan. Ayos ka. I know what I'm doing, bro. So don't me. Kasi kami pala nito. Dito na ito. Sabi mo ka niya yun. Ayaw nakita. Ayaw nakita. Oo, ano din? Bato din dito. Uy, nakabang! Ito ba? Let's go. Bro. You know. Hotel na hotel na ba? Hindi ko ba rin. Easy bro. Easy nga. Easy bro. Easy bro. Easy bro. English ba? Easy bro. Easy bro. Ang lakas mo kasi. One down, takina mo. Isa na lang. Sige, tara dito. Okay. Wala sabihin. Bakit? Hindi ka na tumarato.
Chicken kwak-kwak, putang ina mo. Ino mo. Ang ina. O, panis, ang ina mo. Isa, ang gago. Diyos na kulong! O, sige mo niya. Pili ano, pili. Yun yung nakapita. Ay, puta ka. Dali. Abang na nga yun. Ah. Sulit ako dito ba? Puta ka, badis na lang ako. Badis ko na lang ako. Eh, isa pa. Laki ng puta. So, ikaw, exhibiting. Ikan exhibiting. Sabi na din, sabi na din. Oh. Ako magano. Hindi pa ako. Kung bakit? Hindi ka nagpaalam ba? Hindi ka nagpaalam, makilang laro ka. Ano na yan, Ako, ito lang, ano? Walang kagulan niya. Pero mo, ito man. Ano ba dapat, saan ka ba dapat magkano? Doon mo yung nakikipag-squad ka, partner pa kayo. Kasi ako, puta, pag naglalaro, nagsobalo. Hindi naman kasi ako ganun. Oo, kasi hindi naman kasi ako nakakita sa ganun kung kakampi ko, ano, hindi ako makakita sa ganun. Ayaw kasi kuha rin sarili ko. Bagay, magaling nga ako ngayon. Nakakaulit talaga. Magaling, sayang. Magaling din. Napalis daw. Last ko lang sila. Sa bagay, magaling ka, kaya ayaw mo itong party natin sa iba. Kasi magaling ka. Sa bagay, ayaw mo, hindi kita kaya mo natin. Magkano ko yun? Pang kasama. Ikaw, nag-order. Tara, sino papalag? Sabi na nyo. Ano tayo? Waterworks. Hoy, ikaw. Hoy. Hoy. Waterworks. Pangino mo. Ano, Waterworks? Waterworks. Waterworks. Sige, tangin na mo. Bobo ka, ha? Ano ba? Pero, ano ba sa sito? Ganun ko pa yun eh. Ba? Ano ba ka? Tangin na mo. Yan, dito ka. Ano, sabihin tayo. Dito. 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 Tangin na mo. Kapangan ba? Dito tayo.
Tama mo. Yung gusto mo, bar. Mga, balinya. Balinya. Oops, oops. Balinya. Baba ka pa. Uy. Uy, lumisilip. Wala, pick up. Ulul, fuck you. Ano, ano mo? Yeah, boy. Ano, sakit? Masakit? Ano? Ano? Masakit? Masakit? Ulul, bobo, takala mo. Ano po, pasay dito.
Putang ina mo! Woo! Putik na ako. Woo! Ano, parang pala, ang dami na mo. May pag-sniper ka sa akin. Ano? May binatbat ba yung snipe mo sa snipe ko? Bugok! Bugok! Ano mo, ha? Ano ba, ano mo, pa rin mo? SBD? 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 SBD par? Sarap nyo naman i-kill. Sarap nyo naman i-kill. Sarap nyo naman i-kill par. Ikaw na alam mo, tumatak na naman. Oh! Uminit, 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 uminit. Uminit. Uy, may naglulot. Ay, naglulot.
Putang ina mo, one round. Woo! Woo! Yan na. Bobo, bobo, bobo. Bulok. Putang ina mo, gagapang ka. Alam mo sabi ko na hindi ko magapang eh. Putang ina mo. Gapang mo, tangina mo. Magapang ka pa O pre Putang ina mo Kapangero ka nga ayos ka. Pero, ang dami mo pre Di mo naman. Ganda yun. Bukas-bukas ko naman. Bukas-bukas ko na. Kinarado ko ito. Bukas ba na? Kinarado ko ito ba kung nag-adik? Kapag ko nga puso guys. Gapang. Opo. Uy, ito. Ay, sarado. Sarado na sila.
Bobo. Ang ina mo. Hindi na kuryente tuloy. Nalipunan ako sa ano, gago. Hindi na nga alam kung saan ina. Diba? What's your party? Chicken dinner na naman. Ang ina. Ang ina mo. Chicken dinner na naman. Putang ina ka. Oh.
Uy, si Yuri. Nice one. Ayan si Yuri. Very good. Oo. Okay. Dalawang minuto ako dito sa office. Oo. Ah. Woo. Ha?
Nice one. Nandito yun.
Late shot. Udul, tangin mo ako. Ulam. Putang ina mo. Gago, nag-re-refuse. Sorry, nag-re-refuse. Sorry, nag-re-refuse eh. Gagawa. Aray, putang ina mo. Daw ka na pala. Daw ka na pala. Daw ka na. Sarado ka? Ano ka pala tao? Sige na kayo.
Sabi na ito gusto. Ay, dapat. Naglawala siguro sila man. Every day. Ha? Every day. Hindi. Oo. Nice one.
Kami ng tayo sa utang ina mo. Nice one.
Halik. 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 Halik, halik, halik. Kung nag-aalis sa kanya mo kasi nung nandiyan lang, sabi niya, ito siya nara, Oxford, sabi niya, ML, ano niya may review yun, sabi ko, sino to? Sabi niya, Sarah, sabi ko, wala lang, nakita ko lang na nag-ML ka, tara, ML po, sabi ko siya nara, later. Pero di ko naman to, ano yun, hindi ako makapag-ML eh. Wala, ayun. Hindi ko kasi nisin, nakareply ko lang. Ano, kung sino yun, hindi ko yun yun. Kasi sinabi ako na lang later, para hindi naman siya. Para hindi ko naman nisin. Nakita mo naman po, di ba? But, ano ba? Ay, di ba to? What time? ID. Ikaw, talo ko may bag eh. Okay na, okay na. At parati show pa. Wala mo kayo pagkaro. Wala? Oo nga po. Sige, Pogi. Ang puta, Pogi daw. Ano nga lang po? Sayang. Sayang lang yun. Pakita mo ba ang naka-sniper? Ito mga
Mga bata pa to, pre. Mga bata pa. Ito naman yan.
Tama? Ito nilalaro ko. Anyway, umano na. Wala din din.
Wala